If magla-live kayo, nag-live na. Kakain ko ba yung camera? Uy.
Good morning! Ginakad namin, tanaman? Ano man? Pwede wala pa ulan-ulan. Nakakita kita dahil may kanong gamili. Gusto kang bravo dito. Ito lang tapos-tapos. Buklang na makikita yun eh.
banda. Naka-live ako. Ay, game live. Hindi ka pa kain pag-atubang. Ay, ka na banda. Di ba ka na dito? Dito? Ito ko yung pagpuntahan. Naliyak na ako, mama.
Na, dito. Oh. Oh, diba? Nagawala ka minuto. Ayan. Good morning, good morning. Silent pero maingay. Wala akong signal. Yan. Si-share ko. Wala, sige na tanggap mo po. Nagamit yan. Ba? Alit lababo. Bakit kaya ang
Signal. Sekarang ini banyak tuh. Di dalam ko ang kanyang mga ano. Katik. Ada signal kemudian. Kita ada internet. Hindi ko alam. Makawalang internet doon sa taas. Connected na. Hindi rin na kung ang tulog. Kung mapula, wala internet. Doon yun. Doon tayo nakakonek sa taas eh. Sa kwarto ni Sid. Doon tayo nakakonek. Iwas lang na doon na pasubos din din nakakunit. Ayla ito. Kaya basta doon nakakonek mo ano. Ako kahit saan ako nakakunit. Isang ang wala na bang bigyayan. Kati-kati naman itong short na to. Pag ano. Meron na lang akong 10 minutes.
Mundo lang, lulutuin mo yung gabi. iPhone 12. iPhone 12. 12. iPhone 12. May sensor tong camera na to ay Skills TV. Good morning. Thank you sa thumbs up, Skills TV. Wala kang work. Mukhang maaga yata naka-online. Bale, ano na lang to sandali na lang Kasi kanina pa ako naka-live. Ano na lang to. 8 minutes. Kanina pa ako. Kasi naglinis ako. Naka-silent lang to. Dudong po ka kanatoy ko dito na. Habang naglilinis kasi ako nakabukas to. Nandun lang sa TV room. Sayang to si Mr. Kai channel ba. Monetize na yun. Kasi yung channel niya parang hindi maganda yung pagkagawa ng pangalan. Yung niya, null. Kaya hindi magkatugma. Sayang, wala pa siyang ads pero monetized channel na siya. Wala pa siyang ads. Hindi pa niya naayos. Hindi naman siya nakakaintindi ng English. Kasi siya Vietnamese. Wala kang pasok, Delphin Manubag. Hindi na ako mag-iilis mamayang gabi pag natamad ako mag-iilis sa gabi. Pag meron akong pera, ako games. Papagames ako ng load. Pag may laman na yung Gcash ko. Ganap ako ng sponsor. Walang mag-sponsor. Anong tusik? Tusik, sabi ni Dolphin Manubag.
Thank you, Delphin Manubag sa tamsak. Naantok ako. Na ano yung ano ko sa radiation, naantok ako pag nakaharap sa ano, camera. Kung nagtsatsaa, umiinom lang ako ng tsa pag masakit ang tiyan ko. Tsa. Main kasi ako ng maruya. Meron na, Delphin. Diyan sa Qatar, di ba meron ng Oppo A94, 95, 94 ba? Milik? 94. A94. Meron na dito ah. A94. Oo nga, yung A95. Wala Utang, akong A95. tanghali na dito. Meron na. Luma na yan. Nine-four. Maganda sana bumili ng cellphone dyan sa ano. Kasi mura. Katulad kasi ang problema lang yung pag-parcel mahal ang bayad. 7 pa lang dyan. Oo, kasi 5 hours ang ano. Pag ano. Isang oras na din ako. Nahantok. Matulog ka, Marskil, habang ano mo, break time. Matatapos na rin ako. Isang oras na ako eh. Inano ko lang to kasi habang naglilinis ako, sayang naman yung oras. Sa gabi. Sa gabi mag-iilisanas ako. Natamad ako kasi ulan. Naantok ako. Nahawa si Marskil. Init. Buti nga eh. Hindi mainit masyado. May harang ako ay ano ba yan? Oh! Meron akong harang. Sabi mo walang harang. Oo nga, mag-aalmusal pa lang. Maaga pa pala dyan, parang makakapanibago ng oras. Naayos mo na yung visa mo, Delphin.
Makakagala ka na. Meron akong harang. Teka nga, titingnan ko. Meron Oh, may harang ako. Maganda na. Ayos na lahat. Wala ka ng problema. Sabi mo, magtitiinti ka na. Meron. Meron pala. Maka-isang oras na ako. Habang kayo naka-break time, ay mabuti. Anong oras ba ang nyo? Time, Dudong Pugak? Alas 8. Naantok talaga ako. Tapusin ko lang yung harang ko. Magpapaalam na ako sa inyo. Isang oras na rin ako eh. May bagoong alamang o itlog. Sarap yung may bagoong alamang. Tapos yung ampalaya, pinipigaan mo sa asin, tapos hugasan mo para matanggal yung pait. Tapos may digisa ka ng alamang na may taba ng baboy. Tapos meron kang pritong isda. Sige na, ako'y magpapaalam na sa inyo. Salamat sa pagpasok. Tapos na yata ang break time nyo, Marskills. Salamat. Sige lang. Iwan mo na ako, Marskills, kasi alam ko may trabaho ka. Okay, bye-bye. Salamat, Dudong Pugak. At tapusin ko lang tong ads. Salamat, Marskills.
Sino yun? Ano ba ngayon? Martes. Martes, Huwebes. Ay, lumayas na. Baka nagkita na sulat. Baka ano yan, miral ko. Ta, Sigo na tayo. tagal naman, tagal. Sa! Eh, tagal naman ito. Bye. Thank you. Bye-bye.